Halos 4 na dekada na ang nakalipas, hindi pa rin maiwawaglit sa isipan ng mga taga-Las Navas ang di malilimutang Sag-Od Massacre noong 1981. Bata, matanda, halos lahat ng mga nasa barangay ay pinatay. Ito ang naging dahilan kung bakit umusbong ang insurrensiya dito sa buong Eastern Visayas Region. Setyembre taong 1981 nang nabulabog ang dating payapang pamumuhay ng mga taga-Las Navas. Isang private army ng isang logging company ang sumalakay sa barangay Sag-Od ng hapas na pinagpapatay ang mga residente. Based on my research, nangyari yun dito sa lugar sapagkat merong logging concession dito sa barangay San Isidro. It's a complex actually, San Isidro, Sag-Od, nandyan yung laging concession. At accordingly, it's the security of that laging company ang nagkaroon ng pagpatay o kaya yung, in short, massacre sa barangay na yun. Ang armed group ay inambus itong security force ng laging. And unfortunately, tumakas after nung pag-ambus doon sa security elements ng laging company. And accordingly, doon pumunta sa barangay Sag-Od. It's a small barangay na kung saan doon pumunta yung army. Tapos hindi na lumabas, and accordingly, pinalabas yung mga tao, and then binaril na. What they did is really hindi katanggap-tanggap sa atin na papatayin na lang sa armed forces. We have the rule of law. Hindi natin po pwedeng basta-basta na lang barilin o patayin ang tao na walang mag-armas o hindi man lang lumaban sa atin. Sinasabing ang Sag-Od Massacre ang siyang pinag-ugatan ng insurgency sa Las Navas. Mismong ang mga residente na ang tumanggap sa NPA bunsod ng labis na pagkamuhi. Dahil dito, nagkaroon ng yung mga tao na ng dahilan na bakit galit. O galit, bakit? Galit saan? Galit kanino? At the time kasi government official po yung may-ari. So nagalit po sa pamahalaan. Dito po nag-ugat yung NPA rebellion. Magandang gabi, Pilipinas!